Sir, Natumba ka po dyan. okay lang po yun. Kasi, Baka di ka na mabuhay sa sunod. Rep, dyan. Natumba ka dito. Okay lang po yun. Ano, saan ang bahay nyo? Diyan lang po siya. Saan po? Dito lang si Gabo. Malayo pa. Saan party? Dito lang Porok Dos. Natumba ka na dito. Oo, okay lang Nabuhay, sir. oo. Sir, Lasing ka po. nakain lang sir. Nakainom ka lang. Pero kaya man sir. Oh, baka ano ka yan, may anak ka po. Wala po. Pamilya, wala ka anak. Wala po. Saan ang bahay niyo? Hindi lang po sir. Sir, kaya man sir. Natumba ka na eh. Di, alam. At baras ang garap sir. Yan lang. Delikado kuya yan. Sir, May kasi na. clutch yan, may clutch. Po. Delikado na. Yan, pasyan sir. Pag hindi ko na kaya sir, tutulak ko lang pupunta. O, tulak mo na lang. Apo. Pag hindi Tulak ko mo na na kaya. lang, huwag mo nang i-drive. Saan ang bahay niyo? Diyan po sir, Porok Tres. Purok Tres. Anong apelido? Na right po sir. Rait? Purok Tres. Gabok. Hindi po. Nakaano ka pati oh. Baka huwag mo na panda rin. Tulak mo na lang. Ay, sige. Ha? Sorry. Huwag mo panda rin. Huwag na. Okay, okay. O sige. Muna ka rin. Uy, dyan naman lang sir. Malapit na. Oo. Lahat. Hindi po. Ay, huwag mo na panda rin. God bless po. Huwag mo na panda rin. Tulungan na lang kita magtulak. Hindi sir, ako na. Kaya ko nga sir. Yan, tulak na lang. Tulak na Hindi lang mo sir, natin. kaya ko muna sir. Doon na lang muna natin sa akin. Kaya mo po. Ay, Lasing na lasing ka na. Kuya. sir, pasensya na sir ha. O, tabi na lang natin. Tabi na lang natin. Kapakaw ko lang ito din sa mga pamangkin, Yes. sa mga kapatid ko. Yan, sige, maglakad ka na lang. Sige. Okay, ano, stand. Hindi, sir. Stand. Ako na. Ako na ano. Sir, pasensya sir ha. Okay lang. Kapakaw ko lang ito din sa mga kapatid ko. Oo. Saan ang bahay mo? Yatin na namin ikaw. Hindi sir. Maalaga lang. Tara. Huwag na sir. Okay, masaya. Sige lang, sige lang. Hindi, ano man? Baka kasi paandarin mo pa eh. Hindi lang. Di ano, lock lang natin. Ilalak. Okay lang sir, wala po. Ilak ba para hindi madadala-dala. Hindi, okay lang sir. Kasi papatay ko yung pamagpaw dito. Yan lang ano. Tara na. Bayaan mo na yan. Ano na tayo? Natumba ka na kasi. Sir, pasensya na sir ha. Huwag ka nang mag-drive. Ano ba? Ano pa? Kasi ginawa, may ano naman kasi. Wala ka na kuya. Okay na yan? Ito mga kalingap at nakita namin na natumba. Inasin pala. Ginatigil na po namin. Drive ko sana yung motor niya pero ginano na lang, iniwan na lang ba. Iniwan na lang natin kasi naman mamatay si kuya. Sure ball po mamamatay si kuya kung magpatuloy sa pagmumotor. Sa ganung paraan po mga kalingap, natulungan natin si kuya na mabuhay pa. Sure ball po kasi patay talaga si kuya. Nagmumotor siya, natumba siya. Kita mo naman yung sugat. Naglasing na lasing si kuya. Sige, drive pa siya. Natumba na ho siya. Buti po mga kalingap, sa damuhan siya natumba. Di paano kung makadisgrasya siya ng ibang sasakyan. Nakita po namin natumba, nasa harapan po namin. Nagdadrive, talagang tihaya. Sugatan nga po yung si kuya.
Eh, sabi ko sa kanya, kapag hindi niya iniwan yung motor, patay talaga siya. Kasi kung dadrive pa niya yun, kawawa man. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang iisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Kaya mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. At puntahan po namin si Lola Mamerta, parang si Lola Damiana na nangungula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayun mga Kalingap, good morning po. And today po Yan si kami siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi